Samantala, Idol, target po na 7 milyong mga pamilya sa Rice Assistance Program inihayag po ni PBBM sa kanyang State of the Nation address. Para sa detalye ng balitang yan, makakasama natin ng live si Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Idol Joanna? Target ng pamahalaan na mas mapalawak pa sa 7 milyong pamilya ang saklaw ng Rice Assistance Program dahil sa umiiral na epekto ng mataas na presyo ng mga pangunahing bilihin sa mga mamamayan. Sa kanyang State of the Nation address nitong Lunes, sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mahigit 26,000 na toneladang bigas na ang naipamahagi sa higit 2.6 milyong pamilya. Anya, ipagpapatuloy ang programa hanggang maabot ang target na 7 milyong benepisyaryo. Inilahad ng Pangulo na ang naturang pagpapalawak ng programa ay para sa pagpapanatili at isa sa mga pangunahing usapin para sa pagtaas ng presyo ng pagkain at iba pang pangunahing bilihin. Bago ang SONA, ilang residente ng Pangasinan ang nagpahayag ng pangamba sa patuloy na pagtaas ng gastusin sa pagkain at iba pang pang-araw-araw na pangangailangan. Bagamat bumagal ang inflation sa lalawigan noong Hunyo 2026, sinabi ng ilan na hindi pa nila lubos na nararamdaman ang epekto nito sa kanilang araw-araw na pamumuhay. Hindi naman nagbigay ng tiyak na panahon ang Pangulo kung kailan inaasahang maaabot ang target na 7 milyong pamilyang benepisyaryo ng programa. Kasama mo live dito sa Lingayen, Pangasinan, ako si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.